My Instagram account and YouTube channel called Hungry Lottie, initially to have an online food diary. When the pandemic hit Dubai, my husband and I saw a lot of overseas Filipino workers who were affected by it, well, including us. Many people lost their jobs and had their salaries reduced. I remember I used to post a lot of food photos and videos on social media. And then I thought to myself, even if my husband and I were affected by the pandemic and didn't have much, we still could eat more than 3 times a day, pay rent, and bills. But these other OFWs who were affected by the pandemic could barely get by. So we decided to do one small thing, share our blessings to one of our friends who we knew was having a rough time. Then I posted a video about it. A lot of my friends saw it, reached out, and started to contribute to my mini project called Dubai Ayuda. It's Dubai plus Ayuda. Ayuda meaning relief. So this mini project started to help out 1 person, and then 10, and then 20, 30, and now we've helped more than 100 individuals and families in Dubai as well as in Sharjah. Each of them has their own heartbreaking story to tell. But one overseas Filipino worker captured our hearts. I hope you will be inspired with the story of Nanay. Kasama na natin si Nanay. Teka lang, istorbahin natin siya kasi hindi niya alam na may surprise tayo sa kanya. Ay, para sa aming first surprise namin today. Bibigyan ka namin ng card. Tapos bilhin mo lahat ang gusto mong bilhin. Yes! Uy, agad 3 card! Isang card lang na yan. Isang card lang. Sa pagpapaunlak sa atin ngayon. Baka nagtataka kayo bakit gusto kayong ma-interview. Sa dami-dami ng taong nabigyan namin ng ayuda. Lahat ng tao na nakilala namin, nakitaan namin ng nagsastrive po sila. Nagpupush talaga sila na para makasurvive katulad natin. Pero po, ewan po, may something po sa inyo na special. Sabi ko nga po sa asawa ko na may something talaga kay Nanay na hindi ko ma-explain. Iba yung spark ng kahit na alam nyo pong hirap na kayo. Iba yung aura po ninyo ba na parang tuloy pa rin na yung stress po ninyo, nagre-radiate sa amin para ma-inspire po yung ibang tao. Karamihan po kasi sa atin, parang akala nila ang dali lang ng buhay dito. Gusto ko pong ma-inspire yung ibang tao na malaman kung gano'ng kahirap bilang isang overseas Filipino worker, lalo na ngayon nasa middle tayo ng pandemic. Gano'n na po kayo katagal bilang OFW? 12 years na dito. 2006. Sino pong nag-udyok sa inyo na pang ibang bansa? Yung napasukan ko sa Pilipinas, sabi niya, ate, merong nangailangan sa Dubai ng mananahi. Sabi pa niya, 30,000 daw isang buwan. Uy, sabi ko, okay yun ah. Sige, sabi ko. May ilan po ang naiwan ninyong anak sa Pilipinas? Bali 4. Sa unang asawa ay 2, tapos sa pangalawa 2 rin. Yung sumalangit po? Doon sa una yun. Sa una. Pero ang lalaki na ng mga apo ko. 33 lang siya nung namatay. Yung sa pangalawa, yun yung mga bata pa. Ayun lang, pinapaaral ko kang bunso, sabi ko. So kaya po kayo nagtatrabaho pa hanggang ngayon? Then sabi ko na, magtapos ka kasi sayang yung panahon. Ilan taon na ba kayo ngayon? 62. 62. Tapos kaya nagtataka ako, so, ilan taon ba si Nanay, nagtatrabaho pa din. So yun talaga yung parang pinaghugutan ninyo, kaya kayo nagtatrabaho pa. So, ano po wini-wish niyo na i-achieve pa bukod sa mapatapos ang mga anak ninyo? Pag makatapos naman ang anak ko, masaya na ako basta makita ko silang okay na, makatulong pa ako sa nanay ko. Ano kung pwede niyong ma-advise sa mga nagbabalak maging OFW? Kung may mas magandang trabaho sa Pilipinas, doon na lang sila. Iba ang buhay sa abroad. Iba po pagka kasama ang pamilya, ano? Totoo yan. Ano naman po advice ninyo para sa mga OFW na na-experience yung same po na na-experience ninyo na ngayon no, wala pong trabaho dahil sa pandemic, nawala ng trabaho. May mga OFW po kasi ngayon na parang nawawala na talaga sila ng pag-asa. Eh ako na, kita ko naman kayo pero grabe pa rin yung faith talaga ninyo na magiging okay ang lahat. Si Lord lang. Sa Kanya tayo lumapit, sa Kanya tayo kakapit, walang iba. Sa ngayon, alam ko marami ngayon walang trabaho. Wala ng trabaho halos. Pangabata pa, huwag silang sumuko. Maging matatag lang. At dahil sa mga emosyonal na sinabi niyo na yung umiyak na kasi. Naiyak na rin. May surprise kami nga sa inyo kanina, yung pag-grocery ni Mayora. Alam namin talaga na nahihirapan talaga kayo. Huwag po kayo masyadong mag-expect na kasi hindi naman ito kalakihan ano. Pero sana po makatulong talaga na sa inyo. Congratulations. Sabi ko ni Kuya Will. Maraming salamat. Lord, kayo na pong bahala magpala sa kanila. Basta kaya yan, Nay. Maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng samahan ninyo. Pagpalain kayong lagi ni Lord at maging maganda pa ang magiging future ninyo. Oh, natin po, Nay. Magiging maganda ang future niyo. Basta, Nay, kapit lang. Tsaka text lang kayo pagkakailangan nyo. Uy, maraming salamat po sa pinagkaloob nyo, ha. Pagpalain kayong lahat ng Panginoon. Welcome, Nay. Thank you, Nay. I hope Nanay A's story is able to inspire each and everyone who's watching this video. I would like to thank everybody who contributed in this Dubai Ayuda project and to those who are continuously sharing their blessings to those who are in need. Thank you so much. You have no idea how you're able to impact other people's lives. Always remember that God has a plan for you. He will never leave you nor forsake you. In behalf of my friends who are helping me out in this mini project, thank you so much, everybody, and have a blessed day.